lang si Charvia, tinutokso na siyang negra ng kanyang mga kamag-anak. Kaya naman lumaki siyang inggit na inggit sa mga taong mapuputi ang balat. 16 na taon pa lang siya nang subukan niyang gumamit ng iba't ibang sabon at lotion na nangako magpapaputi sa kanya. Kaya nang nabalitaan niya na may bagong produktong mabilis magpaputi, hindi na siya nagdalawang isip pa. Agad niyang sinubukan itong Gluta Spray. Gano'ng katagal ka nang gumagamit ng whitening spray? 3 weeks na. And nakita ko yung effect, effective niya for 2 weeks. Nag-lightening yung skin ko, nag-blooming yung skin ko, tsaka sabi nila bumata daw yung tsura ko. Sublingual o sa ilalim lang ng dila, tinatapat ang spray. Kaya nilulunok mo? After 20 seconds, pwede mo na siya nilulunok. Aabot sa 2,000 piso ang halaga ng isang bote ng Gluta Spray na kadalasang tumatagal ng isang buwan. At kahit ang 2 buwang buntis, tuloy pa rin sa paggamit ng Gluta Spray si Charmia. Napagtanungan ko na yung doctor ng company namin. And sinabi nga niya sa akin na effective siya, tsaka natural naman ang ng glutathione. Una itong naging gamot ng mga Amerikano sa sakit sa dugo, puso at atay. Nakatutulong din daw ito sa mga may cancer. Yung glutathione, nung ginagamit sa mga whites sa European countries, sa Amerika, sa Canada, hindi nila napapansin na pumuputi sila kasi talaga maputi sila. Nung dinala ito few years back sa Asian countries, napansin nila yung mga gumagamit ng glutathione pumuputi. At para mas epektibo ang pagpapuputi, iwasan daw uminom, manigarilyo, at magbabad sa araw. Humahad lang daw kasi ang mga ito sa bisa ng gamot. Sa isang survey ng Sinovate, isang market research company, lumabas na 4 sa 10 Pinay ang nagsabing mas maganda kapag maputi ang isang babae. Yung whitening, ang pakiramdam ng gumagamit, higit na nakakaganda ng kanilang itsura. Lumabas din sa survey na mas gusto ng mga dalaga at pati may mga asawa na maputi sila para mas maging kaakit-akit sa mga kalalakihan. Mas madali rin daw pumili ng damit kung maputi ang iyong balat. Pero hindi lang daw mga babae ang gustong pumuti ngayon. Ayon pa rin sa survey, 9 sa 500 respondents na lalaki sa Metro Manila ang gumagamit ng whitening soaps at lotion. Isa na rito si Lucky Castillo na pangarap maging mestizo. Buo ang kanyang paniniwala na mas may dating kapag maputi ang isang lalaki. Bentahe rin daw ito sa mga male beauty pageants. Kasi nakikipag-contest ako, diba? Pag ako yung nanalo, tapos bumaba ako sa mga tao, siya pala yung nanalo. Moreno lang pala siya. Ordinaryo lang yung kulay. 400 piso kada buwan ang budget niya pambili ng mga produktong pampaputi. Dati, yung dito sa bandang Siko, hindi medyo, mas maitim siya. Mas malaki yung pagkakaiba ng kulay ng Siko tsaka sa braso. Mas maitim yung sa Siko. Eh ngayon, gumagamit na ako ng mga whitening products na yan. Ngayon, medyo pumapantay na siya. Patok na patok talaga ngayon sa mga Pinoy ang pagbili ng mga whitening products. Ayon sa pinakahuling bilang ng DFAT, mahigit 500 produktong pampuputi ang nairehistro sa taong ito. At sa mga produktong ito, hindi mawawala sa listahan ang mga sabon na gawa sa papaya, sulfur at glutathione. Kaya naman sa Divisoria, nagkalat ang mga whitening products. Sa presyong 10 piso, makakabili ka na ng whitening soap. Malahan sa bulsa ng mga kulang sa budget. Sa Bello Medical Group, ang leaching soap, mahigit 200 piso ang presyo. Lampas sa 1,000 piso naman ang mga whitening lotion. Ang isang kahon ng glutathione capsules, tumataginting na 5,000 piso ang presyo. Pero sa dinami-dami ng mga paraan para magpaputi, may naniniwala pa rin na maganda ang kulay kayo manggi. Taong 2005 nang inilunsad ang Campaigns for Real Beauty ng Dove para baguhin ang konsepto natin ng kagandahan.
Yung Campaign for Real Beauty wanted to redefine what beauty is. And that's why, di ba, nagkaroon ng mga debate kung ano ba yung mas maganda, kung dazzling ba or dark, ganon. Kasi gusto namin i-challenge kung ano yung definition ng beauty today as media would portray it or even society. Para sa kanila, hindi dapat ikahiya ng mga Pinoy ang pagkakaroon ng kayumangging kulay. Foreigners think that Filipinas are one of the most beautiful women in the world. And I think we should celebrate it instead of parang not being proud of it. Ano man ang kulay natin, hindi ito dapat maging sukatan at basehan ng tunay na kagandahan. Dahil sabi nga nila, beauty is only skin deep.